Slow down mga meg, slow down. Because I forgot to bring the yacht to it. May nga punta na, this is ONSIMAZING. So mga megs, ang gawas na punta kay nata importante na kao. Oh, balita taning GCQ diri sa Cebu City. Grabe mga megs, gawas na balik ta aning kuan GCQ. Nibalik din sa Cebu City GCQ ato lang August. O mao gyapon stricto gyapon ang kadalanan nato diri mga megs kay nagyapon yung mga checkpoint o di dali-dali makalusot. Kay dapat na kay valid reason para makaadto kag Cebu City. Kay namo ko sa SRP at the moment. And dagan di checkpoint mga megs, so hinahinay lang jud ta. O dapat na kay nanong rason unsay rason nimo nga lakaw ka. O wala kay rason ka na may lisod sira checkpoint. Pero may bantay basta dito sa sunod nahan. Dara checkpoint sa dra mga megs. So ato i-discuss karon mga megs about the GCQ diri sa Cebu City. Mga motorcycle barrel kung saan paglusot sa Cebu City. Paglusot sa Cebu City megs di jud dali-dali. Especially ako kay work man ko sa IT, which I have the COE, the Certificate of Employment. And dala na ko ang employment ID. So naradyo kay rason mga megs kay di jud maayo maggawas-gawas mga megs. Kay dagyapon basing GCQ naaragyapon ang virus mga megs. Di na ingnon na why virus naaragyapon. Pratong last atong July nag GCQ sus ni boto bitang pagka-positive ito sa mga kuan diri sa Cebu City mo to ilang diretso og kuan kalit-kalog gi-announce diretso og ECQ kay na di man maayo kay dadagan ng positive mo to mga megs nga balik nila og ECQ. Slow down mga megs, slow down. Alright, so lusot ra mga megs. Nagot ko sa usa, nihunong mo siya kalit. Not sure masam tong usay. So mga megs, about mag review sa ganing atong side mirror handlebar mga megs. Unsa ako makasulti. Para na ako megs, okay ra jud siya. Okay ra pero nasay akong di ganahan nga masigi sa ganahan na kadugayan. So adjust na punta ana which is the thing di ko ganahan. Buyag kusog yapon na tong eros mga megs ha. Nimrag mo kusog pa man marayo. So mga megs, nakita mo di na syado makita yung screen ko kasi yun nice sunburn na. So yun mga megs, okay ra jud niya tong side mirror handlebar. Kay clear man siya, unya di tinted o narrow view, it's okay. However, mao lang ito masulti na ko mga megs na about musigi siya adjust. So we need to adjust the side mirror up and down. It's about the motorcycle barrier. Kung makasulti na mga megs, di jud siya kaayo maayo sa atong mga kapwa riders, kapwa na to. Kasi
Maulit ng sulti nila Rafi Tulfo nila Colonel Basita. Di jud maayo kay mapalit ta sa hangin, especially gani naki barrier, so mapalit ta sa hangin and may chance ang angkas kay mukaon sa barrier, which is not that good. I'm not sure they have the AITF have their aerodynamics, pero electric pan lang gamit mga bike sa dili sila karingani sa road. Ilang gitesting sa road, wala lang gitesting sa road, which I'm not sure why. Kaya ayon na testing nato sa tong couple riders, kita mo testers, kita sila ang mga tester about ani, which daghan kay nga disgrasya may megs, kita ka ng mga pictures nato ron. So mao lagi na mga megs, daghan kay disgrasya nato mga couple riders, which is not good, that good. So about the GCQ mga megs, GCQ diri sa Cebu City, mao gyapon na coding. So Sunday wala biyahe, di dapat ka sa di gyapon ka agyagi og lusot-lusot mga deliveries, which is lisod kayo by boundary mga megs. So if nakastalisay o nya order ka o pagkaon sa Pardo, which is not that, which is di pwede mga megs, di jud pwede. So di pwede tunol kay ginapabawal na kuan kay basimpasan niya and then makakuha niya ang talisay, for example lang, mao na lang gibawal. Kaya diri sa Cebu City, sa Mambaling, Cebu City lang mga megs, Cebu City dagan jud pa positive mga megs. So less contact as mga tao or objects. It was at this moment that he knew he fucked up. Tesa. Sir, ay di may ngapon sir, Tesa. Ay sorry. Sir. Thank you. Oy, bisarado bisarado mga megs, bisarado man dira mga megs. Pag last time open naman ta na dira, which tuyok din mi sa frente yan eh. Alright mga megs, I'm back. Padung rin sa SM Mabolong, SM City Mabolong. So yun di wala kay ko nakuha ng checkpoint diri onya nara dira ba at bang megs. So which is lalisod din na checkpoint jud na sa unahan mga megs, bila na at bang kay traffic man. So na jud na checkpoint sa unahan, same reason mga megs. COE ug sa SM City nakamotor ka, makasud ba ko na nagmasa ko, di ni face mask but this is mask. So yeah. So I have the balaclava or balbakwa. Gotom lang yan. Balaclava mga megs, balaclava. Now nandito na ako sa SM City Mabolo. Wow, minga kay mga megs. I hope there's a lot of sales. Shoes is nari na dyan mga megs, yung palit og unlan kay walang kakadol eh, wala kang kakadol. So unlan muna kadol. Yan walang kakadol. Gago. So karon kita ta parking dito sa babaw ta mga megs, dito sa babaw. Social distancing. Mingaw dyan kayong SM mga megs, kita mo.
here at SM. We got it all for you. Alright, so as you can see, nakapasok tayo dito sa SM City, Mabolo. So let's get it for the job at banking muna tayo, Mags. Alright, banking. Oops. Ito pala yung parking space sa SM City. So be right back, mga Megs. Be right back. Alright, may gabi mga Megs. So pauli na tayo gikan sa SM City Mabolo. So as you can see, na-observe na ako mga Megs. Kung masud ka sa SM City, you need to have a company ID and a COE, Certificate of Employment, which I was able to go inside to SM City Mabolo and wear face mask, mga Megs. They accept the balaclava because I forgot to bring the yata to eh. So yeah, thank you kay pagtanaw mga Megs about the sa bago diri, okay, GCQ diri sa Cebu City na bago checkpoint mga Megs. So hinay lang ta motorcycle lane. Alright, so mo ni karon mga Megs. Thank you. Alright, so gipaagi ako Megs diri sa SRP checkpoint. So if you're new to my channel, don't forget to click the subscribe button down there below and hit the bell button for more updates. Cheers, bye bye.